Hello guys! Welcome back to my channel! It's another cooking session guys. This is my cooking session number 17. So for today's video guys, gagawa po ako ngayon ng creamy, cheesy, and meaty lasagna. So ayan guys, ibibake po natin to nang hindi tayo gagamit ng oven. So guys, bago ang lahat, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated ka sa mga new videos ko. So ayan guys, kung gusto mong malaman at matutunan itong ating recipe for today, stay put ka lang and keep on watching. We have the following ingredients. We have pork or beef giniling, garlic, white onion, black pepper, butter, mushroom, melted cheese, evaporated milk, spaghetti sauce, and lasagna noodles. First guys, magpakulo po tayo ng tubig sa isang pan o kawali. Then lagyan po natin ng vegetable oil or cooking oil. Then, mag-add din po tayo ng salt. Next guys, add na po natin ang ating lasagna noodles. Lutuin po natin to according sa packaging instruction or until maging al dente siya guys. So ayan guys, share ko lang po na ang hirap po maghanap ngayon ng lasagna noodles. Nagkakaubusan po sa mga groceries and supermarkets. So ayan guys, ang nabili ko lang po is itong regular lang na lasagna noodles. So meron po kasi nito na nabibili na may mga pa-wave-wave sa side. So ayan guys, takpan po muna natin ng ilang minutes. So ayan guys, after ng ilang minutes, luto na po siya. Then hanguin na po natin and i-drain. Then hayaan po muna natin tong lumamig. Then proceed na tayo guys sa ating meat sauce. First guys, sa inyong kawali, maglagay ng margarine or cooking oil. Then ilagay po ang bawang. Gisa-gisa nyo lang guys. So next guys, ilagay na po natin ang ating puting sibuyas. So ito guys yung ginamit ko. So depende naman yan sa inyo guys. Then halu-haluin nyo lang guys. Igisa-gisa nyo lang po. So next guys, ilagay na po natin itong ating ground pork or beef. Then haluin nyo lang guys. Next guys, maglagay po tayo ng 1 cup ng tubig. Then continuous lang po ang paghalo. Next guys, lagyan po natin ng black pepper. Then mix nyo lang po ulit guys. Haluin nyo lang pong mabuti. So next guys, optional lang po. Maglalagay po ako ng fish sauce or patis. Depende naman sa inyo to guys kung anong seasoning pa yung mga gusto nyong ilagay. So then haluin nyo lang po ulit guys.
Then guys, takpan po muna natin ng ilang minutes. A few minutes later. So ayan guys, after ng ilang minutes, medyo luto na po ang ating giniling. So next guys, lagyan po natin ang ating mushroom. Then i-mix lang po ulit ng mabuti, haluin lang po. So next guys, takpan po muna natin ulit to until maluto po yung ating mga sangkap. A few moments later. Then guys, after ng ilang minutes, eto na guys, luto na po ang ating giniling at mushroom. So next naman guys, lagyan po natin ng sauce. Eto po guys, spaghetti sauce po ang ginamit ko. So pwede rin naman po kayong gumamit ng tomato sauce. Ayoko lang po guys ng masyadong maasim. So ayan guys, itong ating meat sauce. Kung mapapansin nyo, iisa lang po yung procedure ng pagluluto ng spaghetti sauce dito sa ating lasagna sauce. So kung marunong na po kayong gumawa ng spaghetti sauce, eto na yun. So, tsaka ayan guys, kung mapapansin nyo din guys, medyo madami yung sauce natin dahil yung iba talaga dyan guys is pang spaghetti po talaga. So ayan guys, haluin nyo lang pong mabuti. So next naman po guys, add po tayo ng condensed milk. Mga 1/4 cup lang guys. Pwede naman guys gumamit ng asukal, pandagdag tamis lang po. So ayan guys, luto na po ang ating meat sauce. So takpan po muna natin, set aside po muna natin to. Then guys, proceed na po tayo sa ating creamy white sauce. First guys, sa inyo pong kaserola, maglagay po ng butter. Tunawin nyo lang pong mabuti guys. Next guys, maglagay po ng 4 tablespoon ng all-purpose flour. Hindi siya kita kanina guys, medyo maliwanag po kasi yung camera. So ayan guys, i-mix nyo lang pong mabuti until mag-smooth po siya. So ayan, ganyan po dapat yung texture. Then guys, next po is lagay po natin yung ating evaporated milk. Then, continuous lang po yung pag-mix guys para maiwasan po natin yung pamumuo ng ating white sauce. Then, next guys, add na po tayo ng cheese, yung ating quick melt. Ito po yung ginamit ko guys. Basta guys, gumamit po kayo ng melted cheese para madali lang din pong tunawin. Next naman guys, mag-add po tayo ng black pepper. Then salt, para medyo may lasa yung ating creamy white sauce. Then mix nyo lang po ulit guys. Continuous lang po yung pag-mix. Guys, yung buo po na napapansin nyo is yung cheese yun. So kailangan matunaw yan. Haluin lang po mabuti. So ayan guys, okay na po ang ating white sauce. Next guys, layering na po tayo. I-arrange na po natin ang ating lasagna noodles, meat sauce at white sauce. So first guys, mag-prepare po kayo ng inyong baking dish or baking pan. So ako guys, gumamit lang po ako ng aluminum tray. So first guys, maglagay po tayo ng meat sauce. Spread nyo lang po guys until ma-cover yung bottom niya. Then next naman guys, maglagay po tayo ng white sauce. Then next guys, maglagay na po tayo ng ating lasagna noodles. So
So, ayan guys, repeat the procedure lang po until makabuo po tayo ng 3 layers ng ating lasagna noodles, meat sauce at white sauce. So, ayan guys, sa last layer po natin. So, maglalagay tayo ng cheese dito sa ibabaw. So, yung ginamit ko ulit guys is yung quick melt na cheese natin kanina. Yung natira. So, pwede po kayong gumamit ng parmesan cheese and mozzarella. So, dahil mahal yon, eto na lang. So, next guys, lagyan natin ng basil leaves. So, eto na guys, ready na po siya para i-bake. So, next guys, gagamit po ulit tayo ng improvised oven. So, first guys, kailangan po natin ng malaking kawali. Lagyan po natin ng asin. Then, gagamit po tayo ng rack o patungan. So, yung ating rack is nilagyan ko po ng aluminum foil dahil aluminum tray nga po yung ginamit natin. So, ayan guys, ilagay lang po natin yung ating lasagna. So, walang tubig to guys ha. Dry heat po tayo para ma-bake siya. So, i-bake na po natin to for 30 minutes. A little longer than a few minutes later. Then, after 30 minutes, guys, eto na po siya. Super bango at bake na yung ating lasagna. So, let it rest muna for a minute para lumamig siya bago tayo maghati. So, ayan guys, try na po natin. Hatiin na po natin. So, eto na guys ang ating baked lasagna using our improvised oven. Ang sarap tingnan, di ba guys? Pero masarap talaga siya guys sa personal. So, sana makapag-try kayo nito. So, ayan guys, another creamy, cheesy, and meaty recipe po ang ating natapos. Sana po ay nagustuhan nyo guys. Dahil dyan, don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo sa mga new videos ko. And guys, huwag nyo pong kalimutan i-share ang aking mga cooking session, and paki-like and follow nyo na rin po ang FB page ng FamiSai Studio. So, ayan guys, sana po may nakuha kayong idea and tips, and sana po makagawa din po kayo nito sa inyo. So, ayan guys, see you on my next vlog. Thanks for watching!